Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Bible Verses Everyone Should Know. Maraming salamat po sa bawat isa sa inyo na sumusubaybay dito sa ating channel. Kaya po ako very inspired every day na ng mga videos sapagkat alam ko po ito po ay nakakatulong sa ating buhay spiritual. Salamat po sa inyong suporta. Pagpalaan po kayo ng ating Panginoon. So tuloy po natin yung ating Kristiyanong Wise Making Wise Decision date. Wise Decisions Daily Ito po yung tema natin na dinidiscuss po natin sa mahabang mga panahon na no? maraming mga araw na po and uh, ang panalangin ko po tayo po ay mas nagiging wise sa mga decision na ginagawa natin marahil patungkol sa relasyon sa pera sa sa pagiging sa, sa emosyon sa mga decision natin sa relationship, career, ministry etc. etc. Now, yung Proverbs po ay tumutulong talaga sa atin upang maging mga kristyanong wais na mas magawa nating tularan ng ating Panginoong Kristo because Jesus Christ is the wisdom of God. Now, yung talata po na aralan natin ngayong umaga ay magmumula po sa Proverbs 18 verse 10. At ito po ang sinasabi, The name of the Lord is a fortified tower. 'Yung panghalan po ng Diyos, ito ay matibay na sandigan. Ito po ay matibay na tore. The righteous run to it and are safe. Yung mga taong matuwid ay tumatakbo nun sa Diyos sa matibay na sandigan at sila ay tiwasay o sila ay safe sa ating Panginoon. Sa Tagalog po ang pangalan ng Panginoon ay isang toreng matibay, tinatakbuhan ng matuwid at doon siya'y tiwasay. Natignan nga po natin sa MBB, Magandang Balita Biblia. Sabi po rito, ang pangalan ni Yahweh ay matibay na tanggulan. Highlight natin sa asulyan. yan. Kanlungan ng matuwid mula sa kapahamakan. Na yung unang teaching po natin sana po ito magkaroon tayo ng realization. No? There are many fake fortresses. Marami pong mga peking tanggulan. Mga peking tore. Noong unang panahon po kasi, ang takbuhan talaga ng mga tao, mga tore, mga fortified wall cities. Yun yung nagsisilbing ano eh. Uh, nagbibigay nagbibigay iyo ng kapayapaan, sense of peace. Kapag matataas ang iyong mga pader, matataas ang iyong mga tore, yan yung iyong tanggulan, yan yung refuge, yan yung iyong city of refuge or uh, sabihin natin, ano, shudad mo, no? doon ka nakatira sa loob. Kapag ikaw nasa labas, meron ka mga kaaway, hinahabol ka ng mga sundalo at uh, ang, ang goal mo makapasok doon sa iyong siyudad, doon sa city mo or city of refuge or fortress yung tanggulan kung saan meron kang mga fortified tower yung mga fortified tower yan yung mga dumedepensa sa iyo diyan nandiyan yung mga namamana di ba pag pumasok ka doon sa ano mo sa walls of the city yung mga fortified towers yan ka ipagtatanggol ng mga namamana no depensa yan ng isang syudad no or isang village sinasabi rito sa mga talatang ito yung pangalan ng Panginoon, pangalan ni Yahweh, siya yung fortified tower. He is our strong tower, matibay na tanggulan. Hindi yung mga bagay na nakikita mo sa mundo. Hindi yung mga dinedependehan ng tao. Hindi yung mga material na bagay. Hindi yung kalusugan natin o yung mga taong nagtatrabaho sa pamilya natin. Hindi sila ang sandigan. Hindi sila yung ating tanggulan. Hindi sila yung mga fortified towers natin ang pangalan ni Yahweh, siya mismo ang ating Diyos. He is our fortified tower. Now, yung una nating katuraan, there are many fake fortresses. Minsan umaasa tayo sa tao. Minsan umaasa tayo sa mga mga mahal natin sa buhay na nandun sa abroad. No? Hanggat nandun kayo dun sa abroad, hanggat nagtatrabaho kayo, hanggat nagpapadala kayo ng pera, safe kami. That is false, fake fortresses mali po na tratuhin natin na matibay na tanggulan yung mga mahal natin sa buhay, yung mga padre de familia o, o ina ng tahanan. Meron lamang po tayong isa at nag-iisa lamang na matibay na tanggulan at siya po ang Diyos. Wag, wag po tayong umasa sa mga fake fortresses or sabihin natin na meron tayong security, sense of security and peace kapag meron tayo ng mga tao na yon o mga bagay na yon. Halimbawa po ng fake fortress or fake peace, peking kapayapaan, eh, yung meron tayong maayos na pinagkakitaan. No? Meron kang negosyo, meron kang trabaho, kakapromote mo lang, ang dami mong kita, di ba? Or may pera ka sa banko, marami kang ipon, meron kang retirement, meron kang... Lahat po ng iyon, Minsan, akala natin yun yung ating matibay na sandigan. Na hanggat meron tayong ipon, hanggat meron tayong investment, hindi tayo dapat mag-alala sa maraming bagay. Kasi may ipon tayo eh. Magkasakit ka man, teka, meron naman ang pampa-ospital. Lahat na mga babayaran ng mga anak ko sa tuition fee, meron naman akong pera, may reserba ako, may ipon. Yun po ay false sense of peace. Na parang meron kang kapayapaan pero hindi totoong kapayapaan yun. Kasi sa ayaw mo at sa gusto, yun ay mga material na bagay na bibilis lang maglaho. In just one snap, the, lahat ng yun, investment, kabuhayan, trabaho, pwedeng mawala. At dun mo marirealize na wala pa lang kahit anong bagay dito sa mundo ang matatawag mo na matibay na sandigan. They are all fake at wala tayong maaring dependihan o wala tayong maaring tatuhin bilang ating tang, matibay na tanggulan. Kaya ito full of wisdom tong Proverbs chapter 18 verse 10. The name of the Lord is a fortified tower. Yung pangalan lang ng Diyos, yun lang talaga yung ating matibay na tanggulan. Sa so, pangalawa po nating na katuruan, the name of God is a fortified tower and no one else. Minsan po umaasa tayo sa ating mga kalusugan, no? Hangga't malusog ako, hangga't nakapagtrabaho, hangga't malakas ako, okay pa ako. That's False peace. False fortress. Kasi anto, sa totoo lang, yung Diyos lang yung malusog. Yung Diyos lang yung hindi nagbabago. Pero yung lakas natin, katawan natin, magbabago yan. Kaya kapatid, kung tingin mo sa sarili mo, malakas ka. Bata ka pa. May investment ka pa. May kabuhayan ka pa. Makapagtrabaho ka pa ng matagal. At uh, dyan ka umaasa. Dyan ka dumedepende. Kapatid, that's a fake fortress. Sundin mo yung wisdom ng sinasabi ng talatang ito. The name of God is our, is our fortified tower. Siya lang talaga yung sandigan natin maaasahan hindi nagbabago. Siya lang talaga yung merong perfect health na kailanman hindi magkakasakit. Ikaw pwede kang mabaldado anytime. Tapos na yung karir mo. No? Pero yung Diyos, matibay na tanggulan na pwede nating asahan sa lahat ng pagkakataon. The name of God, is a fortified tower. That's wisdom. Katalinuhan yun, karunungan yun. Siya lang pala yung aasahan mo. Wala kang ibang aasahan, kundi Diyos lamang. Kaya point number three natin, the righteous person is safe in God. Ang isang taong matuwid, tumatakbo sa Diyos sapagkat sa Diyos lamang merong kapayapaan, merong siguridad, merong safety. Kaya sabi sa mga talata, The name of the Lord is a fortified tower. The righteous run to it and are safe. Gusto mo ba ng totoong siguridad sa buhay? Totoong security? Totoong uh, masasandigan mo? Sa Diyos ka tumakbo. Ang isang taong banal, hindi tumatakbo sa mga bagay na nakikita. Mga bagay dito sa mundo. Hindi tumatakbo sa pera, hindi tumatakbo sa negosyo, hindi tumatakbo sa nanay mo, hindi tumatakbo sa tatay mo, hindi mama's boy, hindi daddy's girl. Okay? Uh, wala tayong ibang inaasahan. Ang taong matuwid, sabi rito sa mga talatang ito, sa Diyos tumatakbo. Kaya mga kapatid, wala tayong ibang tatakbuhan. Wala tayong ibang ibang aasahan. Maging lakas natin. Kaya napakalaga po na magpakumbaba tayo sa harapan ng Diyos eh i-acknowledge natin, Lord, kahit anong yaman ko, kahit anong kalusugan meron ako, kahit anong meron ako ngayon, wala pala ito lahat. Fake pala ito lahat, hindi pwedeng asahan. Kailang pala talaga ang aking matibay na sandigan. God alone is our fortified tower at ang isang taong matuwid, hindi lumalapit kahit kanino bilang tanggulan niya, hindi umaasa sa kahit anong meron siya kundi laging tumatakbo sa Diyos. Kasi yung totoong safety, yung totoong kapayapaan sa Diyos lamang matatagpuan. Kaya po yung application natin sa mga talatang ito, ito po yung pinakauna. Name and denounce our false gods. Kung ang pangalan ng Diyos ang ating fortified tower, dapat rin nating pangalanan yung ating mga false gods. Name and denounce. Ano po yung denounce? Yung itatatwa mo. Yung hindi mo, <coughs> kumbaga sa Diyos Diyosan, i-demolish ide mo. Pangalanan mo, pera ba yung takbuhan ko? Pera ba yung siguridad ko sa buhay? Tao ba? Mahal ko sa buhay? Asawa ko ba yung aking siguridad sa buhay? You denounce those things because they are your false gods. Mga Diyos-Diyosan, no? kung ikaw masyado kang nakadepende sa trabaho mo, no? Sa mga naipon mo. False gods 'yon. Nagbibigay sa iyo ng sense of security. Hindi 'yon ang totoong sense of security. You have to name them and denounce them because they are false gods. We have to surrender all of them at the feet of the Lord Jesus Christ. Kaya po, pangalanan natin, no? Ikaw, meron ka bang kapayapaan ngayon? Ang tanong, bakit ka may kapayapaan? Kapag ang sagot mo sa tanong na bakit, kamay kapayapaan, ang, ang sagot mo dyan ay hindi ang Diyos, false gods yung isasagot mo. Sabihin mo, may kapayapaan ako kasi okay naman lahat sa akin, okay pamilya ko, okay naman kami financially, kaya may kapayapaan ako. False gods yon, false fortresses, fake fortresses, and they are false gods, you have to name them and denounce them. Number two, let's run to our true fortress to our true God. Number two, run to God for He is our true refuge, true fortress, true strong tower. Yung Diyos lang yung takbuhan natin. Ipakita natin sa Diyos, Lord, mahina po talaga ako. Hindi ko talaga pwedeng asaan sa sarili ko, mga tao sa paligid ko at kung anong meron ako. Sa inyo lang ako tatakbo, sa inyo lang ako magtitiwala. And point number three, be still. Nandito na po yung totoong kapepaan. Totoong siguridad. Totoong kasiguraduhan. Nasa presensya po yan ng Diyos. Be still in God's presence. Takbo tayo sa Diyos. Yung Diyos po, minsan inilalarawan niya yung kanyang sarili na parang inahin. Na yung kanyang mga inakay nandun sa ilalim ng kanyang mga pakpak. At tayo po ay inaakay ng Diyos sa ilalim ng kanyang mga pakpak. Sa ilalim ng kanyang presensya, sa ilalim ng kanyang proteksyon. Bakit po? Kasi doon lang ta natin talaga tunay na mararanasan. Anong ibig sabihin ng kapayapaan? Anong ibig sabihin ng security? Anong ibig sabihin ng pagiging tiwasay? Yan po ay nasa presensya lamang ng Diyos. Be still in God's presence. So takbuhan natin ng Diyos, ang tunay na Diyos, at maging mapayapa sa kanyang presensya. Now, para po sa ating discussion, how do we know if we have false gods? Paano nga ba natin malalaman kung meron tayong mga Diyos-Diyosan na dinedependehan, pinagtitiwalaan, other than the true God? So, discuss po natin ito sa ating mga discussion group at para naman po sa ating panalangin. Kasapin natin si Lord right now. Sabi natin sa kanya, Father, Your name is my fortified tower. Kayo 'yung totoong sandigan, totoong kanlungan. I cannot depend on any other gods. I denounce all things on which I depend on. Thank you, heavenly Father, for your rebuke and correction. Kung ikaw tinatama ka ng Diyos ngayon, nire ka ng Diyos ngayon, nire-review ka ko, tayo ng Diyos ngayon, praise the Lord. Kasi mahal niya tayo. Itinatama e, tinatama tayo ng Diyos. Gusto ng Diyos na sa Kanya lang tayo magtiwala. Hindi doon sa boss natin. Hindi doon sa ina-applyan natin na trabaho na pag di tayo natanggap, sobrang nanlulumo tayo. Kasi doon tayo, Diyos lang yung inaasahan natin. Sa so, pagpasalamat natin sa Panginoon, yung rebuke and correction. I come to you as a righteous person, cleansed by the blood of Jesus. Father, you are my safe refuge and fortress. I cannot be shaken. In Jesus name. Sama po natin ito sa ating mga panalangin at salamat po sa katuwang natin sa devotion natin si Brother Dennis and Elsie pagpalain kayo ng ating Panginoon. At kung may natutunan po kayo sa devotion natin, paalam nyo po sa comment section. At uh, huwag po natin kalimutang ibahagi ang devotion natin ito sa ating mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Pagpalain po kayo ng Panginoon, see you po tomorrow 5am dito sa ating daily devotion.